Okay, magandang araw po sa inyong lahat mga boss. So ayan, good morning. Good morning. Ayan, may bubuksan tayong project ngayon sa Malasigi, Pangasinan. So maliit lang ito mga boss. So yung mga tropa natin sa yung pupuntang San Carlos, nauna na sila Ambo. So napunta na sila. So ngayon, kasama natin ngayon mga pupunta sa Malasigi. So ito na sila mga boss. Siyempre, sa mga makakapanood dito, huwag niyo magkalimutan i-like, siyempre, mag-subscribe, tsaka mag-comment. Okay, malaking tulong po yan sa channel natin. So, ayan na sila mga boss. So, nagdala na rin tayo ng cornisa para dire-diretso na. Tapos yung ceiling rose, andito na. So, pakiritas yung mabuti yun na. Tapos, andito na yung mga scaffolding natin. Tapos ito, pupunta naman sila tatay dun sa farm para magpatubig. So install na yung water pump natin. So kasama nila yung magkakabit niyan. So yun, bali tatlo sila. Pupunta yung gagawa. Tapos sila nanay tsaka si tatay. So yun naman ang lakad nila. Punta sila sa farm. Okay, naayos lang. Tapos alis na tayo. Okay, daan muna tayo rito kay Buddy Noli. Tara mga boss, makibalita nga tayo doon sa susunod na project. Good morning, ante. Panigo. Nasaan? Ha? Kasama na yung lalaki. Sinong lalaki niya? Nasaan siya ano? Sino yung lalaki niya na kasama? Saan sila punta? Sa? Marawi. Sige. May bag silang dala? May nakabag? Naka-computer sila? Sige. Okay. Sige. Okay, dito na tayo mga boss. Okay, Marawi project. Ay mga boss, ito yung project natin kay Richard Tamo. So nakapila ito doon sa mga project natin. So hindi ko lang alam kung ilang buwan siya pumila dito, kung pumila ba siya ng matagal o sandali lang. Kasi itong cabinet, konti lang kasi nakapila dito sa cabinet. So pwede kayong magpagawa kaagad. Kung gusto nyo magpagawa, mag-message lang kayo. Sa ngayon, konti pa lang yung nakapila dito sa cabinet natin. So magagawa natin yan. So dito pala yung tatay pala ni Sir Richard, yung natin kanina, nakita natin doon sa kanto. So may nakabung tayo, parang nabangga yung side mirror ko sa fender, pero okay lang naman, maliit lang naman. So parang gas-gas lang. So doon, yan si tatay ni father ni Sir Richard. Sir, punta mo na ako doon, tinan ko. Okay. Mamaya na lang, no? Okay, so dito yung mga materialis. Ang wala na lang dito yung mga concealed. Yung motor, ipapabalik ko na lang kay... Andito na rin yung saan mo kinuha to, Bads? Kay Sir, kay Sir Jim sa Tableria Insular. Kinuha yung natin, yung laminated board. So dito ilalagay yung kitchen cabinet. So ito yung gagawin natin. So dyan, tapos dito. Okay. So yan mga boss.
Ayos. Okay. So, na-drawing naman na ito ni Badinoli. Yung nilagay dyan. So, tinoran ko na rin siya kasing maggawa ng drawing. So, alam naman na niya kung paano i-drawing. Tapos, nung na-drawing niya, chinek ko kung okay naman yung drawing niya. Okay naman na. Ngayon, gumawa na siya ng cut list. So, ayan. Dire-diretso na tayo. So, dito malalagyan din yan. Okay. So, ayan. Pinakita ko lang yung first day nila rito. So, first day din tayo dun sa kabila. Dun sa may Malasigi. Okay. So, dito na yung mga cut list mga boss. Okay. Ayos. Okay. Dito na. Dito na. Ano? Magaling na mag-drawing si Badinoli. Okay na. So, dito yung mga cut list. Okay na. Pinapaliwanag ni ni Boss Noli. Ayun, yung tingnan yung drawing ni Badinoli, okay na. Siya na yung nagdo-drawing na itong mga boss. Dati ako yung nagdo-drawing. Ayun, marunong na siya. Okay na. Ayun, pinapaliwanag niya yung drawing niya kanina. Okay naman na. Okay, so ganyan yung mangyayari doon mga boss. Kasi gaya ating ginagawa natin. Yung tiger natin, ating yung sa lagputo yun. Yung sa lagputo yun. Tapos sa divide natin para sa giant. So ang pas giant. I-continue sandan na natin di ba ba? Okay. Ayun si Mark, wala pa? Mark? Bukas daw. Bukas. Medyo tinapos niyang Sige. ng biyanan niya. Hindi ko alam na pupunta kayo ngayon eh. Bigyan ko sana kayo ng t-shirt kung nandito na kayo. Bukas na lang. Bukas. Tag-iisa kayo. Kasali ko? Meron ka na. Nauna ka na nga eh. Oo, tayo po. Okay, tara mga boss. Punta na tayo dun sa kabila. Magmotor na yung ipa-drive mo na yung motor mo. Hindi ka nga tanong yan. Mga kayong tugalon mo bigat yan. Mga drum, may isang drum. Ano dadanom yun? Okay. Bahala ka na kay Bluey. Bluey na agad na yun. Okay, dito na tayo mga boss. So ito yung project nating susunod. Okay, simulan na tayo mga boss. Sisimulan na tayo ngayon. Ngayong araw. Oops. Ito. Okay, good morning, good morning. Tsaka yung bag. Morning sir. Morning. Ay, yung nga pala. Ang t-shirt dyan. Ni sir, wala si sir? Andyan? Tag-isa po kayo sir. Ha? Tag-isa po kayo. Kay sir, yung isa. Pag-ibigay na. Andyan po siya. Thank you. Andyan po siya. Ay, pumunta lang sa bayan. Putulan yung pinayos niya yung relo niya. Sige sir. Pinapalitan niya ito ng bagay. Oo. Pabalik na rin siguro yan. Okay sir. So ito yung gagawin natin. Ang gagawin lang natin dito mga boss, ito lang. So, salas hanggang sa kusina. Tapos itong hallway. Tapos free na lang daw yung CR. Yung CR, gagawin din natin yan. So free. So ayan, madali lang. So ayan, sandali lang natin tong gawin mga boss. Maliit lang na project. So Pangasinan, Malasigi. Okay. Okay, so ayan, bago natin simulan, syempre tignan muna natin yung 3D model nya. So i-play muna natin.
Nakita niyo naman na yung 3D model. So ayan, mamalingki muna yung mga kasama natin sa trabaho. Punta sila dyan sa Talipapa para bumili ng ulam. So dito may tinda lang bigas dito. So dito na kami bumili. So ayan, papaliwanag ko mga boss yung design. So dito sa Salas, so ilang beses na namin ginawa yung design na yun. So yun po yung napiling design ni Sir, yung sa may Salas. So yan yung request niya, kaya ulitin naman natin yung design na yun. Okay, siyempre kung ano yung gusto nila, siyempre yun ang masusunod. Basta kaya na ba ng area, wala pong problema. Okay, dito yung Salas natin, dito yung banda. Dito yung Salas, tapos dito yung dining, tapos kusina doon. So dito sa dining, bilog yung ginawa natin design dito, tapos naka-cove design. Okay. Tapos dito naman sa kusina, flat ceiling lang. So flat ceiling lang siya ganun. So simple. So ganun lang ginawa natin. Tapos dito sa may hallway, so cove design na lang yung gagawin natin dito. Tapos free ito yung CR niya. So flat ceiling lang po yung sa CR. Tapos siyempre may ceiling roof tayong ilalagay sa dito sa dining tsaka sa living room. So ito yung ceiling roof. Yan yung pupunta dun sa center. Tapos yung cornisa na pupunta rito ay ito, yung rose. So ayan siya, rose yung cornisa. Tapos itong kombinasyon na lang natin ng plain na cornisa, yung 45. Ito siya sa may riser niya. Okay, so nagtitinda rin kami ng mga cornisa. Tapos ceiling rose, mga ilaw. So kung gusto niyo mag-inquire, makita nyo dyan sa screen yung Mac Lagunilla Cornices. So message lang po kayo dyan kung gusto nyo mag-order. Okay, hintayin lang muna natin sila, tapos mamaya start na sila. Okay, luto muna tayo mga boss. So ito kanin. Ayun no, malapit na. Parang masarap ang kanin nila. Tapos ito yung ano natin. Anong luto yun? Adobo? Adobo. Manok. Mas masarap sana yung native, no? Kung may bibigay. Joke. Ayan. Sarap yan. Pagkatapos maggatas, no? Tapos nagdala rin sila ng mangga. So, may merienda. May mas yan. Galing kay Tantan yan? O yung Tan, yung sa inyo? Wala pa? Eh, kahit meron yata, wala. Sabi mo yata eh. Wala pa. Madamot lang? Damot lang? Ay, binibenta. Ay, binibenta nyo na? Hindi pa. Ay, hindi pa. May balak ibenta talaga. May balak ibenta yan. Magkano ba? Magkano daw? Ewan sa may-ari. Ay, isa. Pero pag ikaw ang kukuha, Libre lang. di ikaw ang kumuha para makalibre tayo. Ano lang yun. Ayan o, may alamang pa o. Ayan mga boss, kain muna tayo ng habang hinintay yung niluluto. O alamang, tapos mangga. Harap. Okay, kain na tayo mga boss. Ayan o. Sandok wala? Jay lang mga boss. Jay lang, wala tayong sandok. Nandun yata sa kabilat ng gamit eh. Isa lang yung clock.
Yung mga ibang gamit namin sa kusina na sa kabila. Nandun lahat. Ito na, di plato mo na eh. Ha? Yan, dyan na yan. O dito lalagay. Dyan na? Dyan na gano'n. Ang paglagay, dito na. Di ba yung lamdam ang plato na? Pulong mais na pagplato ng lamdaman. Okay na eh. Daman. Ano tayo? Okay. So, punta muna kami dun sa Bani, Pangasinan. So, iwan muna natin sila rito. So, andito naman yung mga materialis nila. So, ang gagawin natin spacing dyan kasi medyo manipis yung paring nila kung kumpara dun sa pinagbibilan natin. So, 16 inches na o 40.6 yun ang magiging spacing nila. Tapos 9mm yung board natin. Okay. So yan, ipakita ko naman yung gagawin dito. So tara na. Punta na tayo, parang titiyo gabihin pag uwi. Sumabay sa ni madam. So sabay? Ano? Bani na tayo mga boss, Bani. Bani, Pangasinan. Okay, so dito tayo sa Dakap Norte, Barangay Hall. So nawalan ng signal yung cellphone ko. So nagtanong ako kay Uncle. Buti na lang kilala ni Uncle yung pupunta natin. Sige Uncle, salamat ah. Sige. Ayan. So bandaran daw doon. So walang signal yung smart dito. Walang signal kaya nagtanong na lang tayo. Kilala naman yung pupuntahan natin. Kilala ni Uncle yung napagtanungan. So diretso pa daw tayo. Ito. Tanong. Yan dito. Kabila. Ante, saan po yung bahay niya, no? Lunisita? Erkisa. Isa po? Apo. Anong pangalan? Lunisita po. Diyan lang po. Ayan siya oh. Ayan. Yung presito dito. Sa likod. Siya po yan? Saya baka Ayan pala oh. yung kita po. Hello po ma'am. Ay kayo po yan? Opo, nawalan po kami ng signal. Okay. Diretso lang po. Oo, diretso lang. Medyo malayo-layo pa. Sige po ma'am, sundan namin kayo. Ayun, nandyan na daw. Sige po. Dali lang tayo. Tabi ko lang. Okay, dito na tayo mga boss. So ayan yung bahay. Baba lang tayo. Okay. Dito na tayo. Layo ng project natin Ayan ang project natin. Hello po, magandang hapon po. Ayun. Ayan po. Ay, ihipag niya po kayo, ma'am. Oo. Si Ate Lunes. Nasa Italy sila. Pero ako yung kwan dito. Akala ko sila. Hindi ko pa kasi hindi natanong basta kung ano yung mga naka-schedule doon. Sabi niya, kasi yung asawa niyo rin daw yata yung kausap niya. Opo. Baka, pero sinabi niya na yung hipag ko yung nandun, sabi daw niya. Buti na sundan niyo. Oo nga po, malayo. Walang signal. Walang signal. Mahina pala yung smart dito, ma'am. Malakas naman po. Tingnan ba ito? Dito, yung dito. Globe.
Smart. May ito nga smart. Itong ganito. Token text ma'am, token text. Token text malakas din po. Ay wala. Ito nga net. Ano smart itong booster namin na ito. Globe ang mahina. Wala oh. Malakas din kaya ang globe. Nandun lang sa may sentro doon yung globe na tower. Ba't wala akong signal? Wala. Okay, so dito na tayo. So ito yung bahay nila sir. Naka-on siya. Ayan no? Okay. So ito naman yung kusina. Ito yung dining, tapos kusina. Tapos ano to ma'am? Kwarto din po. Pwede buksan ma'am? Okay lang. Ay, nakasara. Hindi, ganun. Ayun. So ito yung room 1. Room 1. Tapos ito. Ay, big Hallway. video na pa ito. So may kitchen pa pala rito. May kitchen pa. Okay. Tapos dalawang si Ape. Tapos dalawang CR. Okay. Ayos. So Well, tapos dalawang kwarto po dito. dalawang kwarto. So bali 3 kwarto ma'am no? Well, O yan, 3 kwarto. ito pa. Okay, so 3 kwarto. Ayos. Sige po. Good afternoon po. Okay lang po ba? Nasa vlog kayo? Okay lang po. Ayun. Ayun, shout out kay Ma'am Lunisita. Ay. Hello po ma'am. Ano po yung papagagawa niyo rito ma'am? Ano po, Yung ceiling. opo, at saka tignan po lang natin kung yung modular cabinet po, yung kitchen cabinet. Titignan po natin ang budget, pero first po muna yung ano po, ceiling po. Sige po ma'am. Ilang square meter na to ma'am? Ano po, na-exclude na po yung service po kasi hindi na po, bali 95 square meter po. Sige po ma'am. Tingnan po natin mamaya. Tapos yung kitchen cabinet nyo po, saan po? Ito po. Yung nandito sa... Yung dalawa po, sa kitchen po namin. Hindi makita. Teka. Ba't wala? Ay, mahina. Hindi makita yung ano. Ito ma'am. Yes po nga, kasar. At saka dyan po sa Doon sa yung dirty kitchen dito. Pati dito sa likod ma'am. Dito yung sinasabi niya sa Pati ito pa. dito. Pati dito sa baba. Opo, boss. Sige po ma'am. I-estimate ko na lang po. Pero, step by step po, kaya ng sinasabi niyo, unahin po rin na natin yung ano. Pero, pag-students na rin po para kung para dire-diretso po kung paano natin Apo ma'am. para makuha po dito. Mayroon pong menu para po dyan sa modular cabinet, ay sa kitchen cabinet po, maglalagay po tayo ng Countertop. Bar counter. counter part. Dito. Okay, so ayun mga boss. Na-drawing namin yung actual ng bahay ni ma'am. So ang do-drawing lang natin dito yung salas, ito yung salas. Tapos yung dining tsaka kitchen, tapos may dirty kitchen pa rito. So yung banda. So yan yung tatabuhin ko mamayang gabi. Okay. Yan, pwede na tayong umuwi. Okay, pauwi na tayo mga boss. Ayan o. Okay, pauwi na tayo mga boss. So oras ay 550. 5:50. Mag-alas 6 na po ng hapon. So ayan po. So bukas ulit mga boss. Ingat po tayo lagi at God bless.